what's up guys? We are back again with another vlog. Yo, what's up guys? We are back again with another vlog. So, ang vlog ko po ngayon ay papakita ko po sa inyo si Choco nung 15 days pa lang po siya. So, tara na po. Let's go! Kulay blue yung mata niya, no? Ilawan mo. Anong kulay yung mata niya, mami? So, tignan mo yung kulay niya. Ganon mo to. Ganon mo. Ganon. Bobo ka talaga. Yung mukha nga ang titingnan mo. Kulay blue. Baka ano lang. Hindi pa masyado buo yung mata niya.
Choco nung 15 days old pa lang po siya. So, ito na po siya ngayon. So, ito po si Choco ngayon. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the bell for my update video. Bye. Peace. Like a Hellcat.